Hi mga kasimple! Welcome to my channel. For today's vlog, ito po, magluluto po tayo ng tinolang siomai at itlog. So, ito po ang ating mga ingredients. Mantika, pamintang durog, asin, onion leeks, bawang, sibuyas, luya, sayote, tubig, itlog, at siomai. Ilalagay ko po sa description box ang full details po ng ating mga ingredients. So, start na po tayo ang magluto. So, ito po ang ating tinolang siomai at itlog. Ayan. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Ayan. Maraming salamat po.